Morning, Yusek. Kahapon po nag-privilege speech si Akbayan Party List Representative Chel Jokno. Hingi lang po ako reaction from the palace. Binatikos kasi ng Akbayan Party List ang paglobo po ngayon ng unprogrammed funds na nasa 250 billion po for 2026 national budget. Hindi po daw ito contingency fund, kundi malalaki, planado at regular na programa. Kaya nanawagan sila gawing zero ang unprogrammed appropriations sa 2026 budget. Parang hindi po yata maaari mangyari yan. Marami po nagiging programa ang gobyerno at maaari pong magamit po ito sa pangangailangan kung may kailangan mga emergency cases or situations. But tandaan po natin, hindi naman po ito nagagas na basta-basta. Katulad na sinabi natin kahapon, kahit po ito ay nasa UA or unprogrammed appropriation, ang ibig mo sabihin nito ay hindi po ito agad-agad makukuha kung wala pong sapat na dokumento. Kaya malinaw din po na mababantayan ang anumang pondo na masasabi natin nasa under unprogrammed appropriations. So sisiguraduhin po ng Malacanang, Yusek, na talagang mapupunta sa tama itong 250 billion na unprogrammed appropriations. Yan na po ang ginagawa ng Pangulo. Hindi po ba may mga nagrereklamo na hindi daw sila nabibigyan or naririlisan ng mga pondo? Yan po ang ginagawa ng Pangulo dahil po ito ay nasa ilalim po ng conditional implementation. Ibig sabihin po, pinangangalagaan ng Pangulo ang pondo ng bayan. Salamat, Yusek.